Okay guys, so welcome back. So, unbox natin tong order ko from Shopee. Ito yung parang pang photography. If magustuhan namin to, bilang namin ni Sir Remark. Sa Remark. Hindi mo nakikita sa akong So, the reason we are unboxing this guys para pag may sira, kita ni seller. So far, so good. I-open ko. Wow. Okay naman, tilay ah. No? Okay lang tilay, no? Parang may ano ya. Yan. So this is yung pinakamalaki nila. So i-tip ko lang. Yung lang mag-focus mo. Ito guys, ito lang. Hod. Yan. So okay lang siya guys, fit naman siya. Yung may ano siya, may shirt kasi ako sa loob eh. So medyo ano siya, okay naman. Okay, thank you guys.